Siyempre, kailangan yun. Grabe, napaka-artistic niya po. Hi, Kuya! Very artistic again. Hi, ate. Ano na naman yung pinagagawa mo, ate? Nagmi-mix ka ng color, ah. Saan may lalagay yan? Dito daw. Comment below, guys, kung gusto niyo matutunan tong mga ganyan. Tuturuan kayo ni Ate Babylin, syempre. Hi, ate. Ate T. Pabong. Kaya pangkita yung hikab niya dun. I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome back to my channel. Good morning. Sobrang aga today. 4:36 AM. So, sobrang aga. Actually, hindi pa ako natutulog. Pero, naligo po ako. Sana maging okay lang ako. So today, may event sa aming school. As you can see naman, gender and development namin. So, ang theme namin ngayon is Orange Your Icon. Mag-aayos lang ako and pupunta na ako na school. See ya! Madilim pa. Kita nyo ba ako? Di ba hindi? Yes, naka-orange sila. Hindi nyo kita, okay. So, malapit na ako sa school, guys. And, natutuwa ako kasi ang daming naka-orange ngayon. Pero, grabe, tingnan mo. Antok na antok ako. Sobrang antok ako. Naglalakad ako dito. Parang naglalakad lang ako sa langit. Naka-orange ako. Tapos, naka-tuck-in, di ba? Tanga lang yung tuck-in ko. Hindi talaga ako marunong kasi manamit. Bahala na, basta makasuot lang. ganun lang. So, malapit ako sa school. And, siguro, pagdating doon, parade. And then, program. Dire-diretso na. So, hindi na naman ako makapagsalita. Buti na lang nagdadal-dal-dal na ako kanina. So, see ya. Grabe guys, hindi ko na kaya. Sobrang antok na ako. Pagkatapos nito, hindi talaga ako papasok ng 1 week. Mukhang ready na sa court. So, yan guys, yung aming boss. Oh, may pusa.
Nilo. Sarado pa. So mag-aantay pa ako. At dahil wala pa sila, tutulog muna ako. 15? 6:10 pala, charot. Tingnan niyo yung eyebags ko. Ang laki, no? Guys, so ayun, nag-start na yung program, pero hindi ko siya na-cover kasi marami kaming ginagawa ngayon. Hindi pa tapos yung aming orange hair icon, so kailangan ko magstay dito. So, wala akong cover ng programs. Baka puro daldal lang yung magaganap dito sa atin ngayon. Pero yun nga, di pa kami tapos. Sobrang dami pa namin aayusin. Hindi rin naman kami sure kung anong oras mag-start yung evaluation ng orange hair icon. So, ganun. Rising up like the phoenixes, tides pushed in the ground, skipping my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, who I get, who I get, who I get now. Ayan, so sila po ay kasali sa sayaw. Siya po ay bubuhatin. Bubuhatin at ihagis. Yeah, ano, tapos ganyan yung mga suot namin. Para kaming mga badyaw. Ganyan yung mga models natin ng ating bagong products. Charot lang. Picture tayo, dali. Siya. Okay. Ah! Ano ako eh, nahihiya na ako ngayon. Kinakabahan na ako, nanginginig na yung kalahatan ng katawan ko. Oo nga eh. Alin. Kaya na natin na. Kaya na namin, nabubuhat na. Oh, nabubuhat na ako. Nagbawas na ako 1 kilo. Nabubuhat tao eh. Oh. Lahat yan? Pwede naman lahat. Pwede ganunin mo yung ganito sa amin. Yun ah. Ayan! So ready na po kami lahat. Ayan. Yun. Buhat lang, buhat. Mga ilang... Ilang segundo lang tayo dun eh. 30 seconds lang. Oo. Lakasan niyo yung bilang, mga... 1, 2. Sumigaw kayo. Hello. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay! Game, sabi na yan. 1, 2, 3, 5. Kama! 1, 4, game.
City Hall. City yan. Nabankrupt yan. Oo, na-prank. Under construction. Sobrang solid ng FICT. Apasere? FICT. Apasere? Oh, ayan ka na naman eh. Now, free community starts with me. Kinukuha ko nga yun. Sorry. Pandesal time with Reno. Check ko na muna po yung kamay ko. Ay, so, ang dumi pala na. May tinapay. Madami yan. Tapi. Ito po yung aming palaman sa big version of Reno. Opo yan, opo. Apakabas ko. Kain. Go! Go! Ano tayo una? Okay yan. Galingin nyo po. Galingin nyo po ah. Sana po, manalo kami. Sana po. Sakto sa amin. Hindi nakita no, sir, no? Maliwanag naman. Mamaya, madilim sa stage. Baka akala nila nalutang siya, no? Justin. Ay, bubuhat lang naman tayo. Amira. Sobrang nervous na bumagsak yung pangalan, ha? So siguro po, as part of an academic community, sabi na natin, VAWC community starts with us, with each and every one of us. Let us start by first understanding the rights of women, the rights of every individual. Because I do believe that Laser from the orange icon, talaga namang pinaghirapan, pinagkuyakan, pinagkagasasan, pinagkainverkan. Ito na, our first place for the orange icon is none other than the Department of Computer Science. Congrats. 3K. Wow!
12 a.m. Yes! Galing. Hi guys! So, ito po yung orange icon namin. Well, ang orange icon po namin, as you can see, ang nasa salaki ng kanila na... Come here guys, come here. Look, ang pinagpuyatan namin hanggang halos 12 pass na kami nakaka-uwi or 1 pa nga. Kaya eto guys, kaya sulit na sulit. Orange icon, 3,000! Oh my goodness! 3,000. Congratulations. All worth it. Congrats. O, yung mga pictures. Grabe kayo! Kaya pala kayo nanalo eh. Ma'am, gusto niyo ipa-frame natin yan, iuwi niyo sa bahay. Ay, magkano ba yun doon? Thank you ah. Thank you Babalik po. ako dyan mamaya. Thank you po. Oo nga, no? Oo nga. Ah. Ang meaning niyan is yung parang gusto niya makawala, yung mga thoughts niya. Ah, okay. Tama, tama. Dito. This is, yun nga, nasasakay siya sa mga paghihirap ng, for example, sa kanyang husband or boyfriend. Oh. Dito. Ito malupit eh. Ano to? Yung hindi niya masabi yung gusto niya masabi. Yung freedom of speech. Ito ba, tapos kung lalaki, parang alam ko kasi Okay. Ito hindi Dito. niya ito rin, yung nakakulong yung thoughts niya. Oo. Ako nag-picture niyan. Di ba anak ko? Hindi. Ako lang nag-picture. Napakasama ng ugali ko. Talagang ganda na pagkakakuha ng Siyempre, ako nagkuha eh. Si Wendell nagkuha yun eh. Uy, ako yan. Grabe na. Opo ko ho. Ito maganda. May ganyan din si Tel, no? Oo, yan. Malikot yung bata. Ito maganda. Ganda niya, no? Kamukha sila. Tapos in-edit ko sa Lightroom. I am my sisters. Hi guys! So, ayun. Dito na po nagtatapos yung ating vlog kasi medyo mahaba na. Itong vlog na to is cover lang niya yung FICT or DCS. Dito lang, sa amin lang. Hindi ko nalibot yung buong school, kung ano yung kanilang mga orange icon, ganyan. Ko rin mismo na-cover yung mga performance nila doon sa court. So, yun nga guys. And, nanalo kami sa orange icon. So, kami yung first placer. And then, meron kami mga certificate na nakuha. Okay lang yun. Kahit hindi kami nanalo sa mass demo. At least, diba? Binigay nila yung best nila. Alam naman namin yan. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Bye!